Tinapos mo? Ano yan? Yung tinapos ay mo baga? Ano yan? Ay, sarap ka. Ayaw. Nene ko na sa Nene, ito pa yung napalipot na muna kita dito. Mainit pa? Mainit pa pala. Tayo, ate, suka yung pala dyan. Suka yung topic dyan. Duman sa, sa likod ng ano. Cabinet. Oh, nag-Pilipinas ka na? Iyo ba? Holiday? Dati baga, tayo na. Holiday? Yung holiday. Ay, extend kami ba na doon?
Pag-itak muna sa video. Alin na yung pag-itak. Nandiyan na yung pasok. Nagtubot na sa saro. Nasaanan sa walang pasok sa ibang lugar, mama, dahil sa init ng panahon. Yan, yung panahon.
Log din doon sa school, tama pang balo. Eh, hello, sabi mo, mga fourth lang. Mga phone na lang at mag-yan sa school. Alas 4 na mga kaya, paano may paano? Ay, tayo. Dati kita magin. Pwede mo na sige man doon. Pag ulit ni Nuna, saka kumabas. Ay, dati, ito pag-ulit ni Nuna. Mapasiling naman siya dito. Pa-ulit ni Nuna. Sabay na ka sa pag-ulit. Hindi. Paano? Paano ko kan magin?
Well, so,
Lepa. Ano ba design mo? Medyo nag-cellphone. Dahil sino na sila. Bad hapon na lang ako. Nagpapirma na ko mo? Yun.
Mobile shop.
Out na sa po. Pera.
Hindi ako nag-train.
Hindi, ganyan. Pero, Gusto lang.
Dito ka.
ng kumain. Dito po ang pasaman. Yan ay merindahan ka. Tapos nandiyan ang buwan ng surgery. I love you. Nagturupot mo na nila. Sabi na. Ayun ang ganyan. Pagkabot sa na, sir, di naman ilang kami dumaan. Ano may matawag ko? Kami may matarang-taraman sana. Nagpaliwan natin tapos magandang dagi. Ano ba kami sa dito? Ano? Kan, lagi. Wait, mga kapatid. Wait, Ay, ano ba? Ano ba yan? Philippines! Langot siya. May letter pa talaga. Tapos mo. Bukol niya. Ah, tutungan ito niya. Isa po sa ano. Low ito. Low. Tingnan ko. Mine, thank you for watching. Mine, lalo kayo po. Okay po sa Mine. Nag-iras yan.
size? So, so, to engineer. Ano sabi? Ako naman sa ano pa nila, na commercial. Pero naglao, nag-divide mo para mulingan na pala. Diba din? Oo, ang insurance na para man insurance. Pwede ka mag-vlog ka. Dapat nagtutulong. Maaway na nabubuhay na sila. Masas sila sa susulan. Sila ba? Papaabot. Anong generator? Anak ko. Ano ba? Ha? Ay, kaya, doon inilolo na ba yung bunar? Ah, Katapang pa kayo niya. Ayun mo yan. Oras ng test na to. Lumang kadaan.
Di ba na ako pag ni-email ka, mali na pag pero mapasa ko mo. Anong oras lang sila? Anong oras lang? Sabali ko na oras. Pamilya pala sa
Okay na tayo.
Alis ka naman bunga na nakmat. Wala ko papapasinira yung 450 na ba? So, that's 450 ang gigas. Ano ba? 450. Order three. Ang ano mo pa ko? Dapat nila sa tapos mapasa ka. Ano po? Sige,
kailangan kami pampatingin. Sabay na. Ilang ka na paano? Ilang ka na doon? Ha? Buwan ang bakit mo, ilang ka pa doon? Paano naman paano mo?
Yun ay nasa lakas tumago. Oo, yun lang, hindi ko sa ano. Okay. Saan tayo dito?
Banana peel. Ano? Tapos banana peel. One month ago, simple. Banana peel, please. Banana peel? Oh. Ito ulit. Mabaka ka? Tapos, banana peel. Tapos banana peel. Banana peel ka na. Ang banana peel is
Ano? Banana isa. Talagang may nasarap. Ubus ng banana cue. Hindi ko rin
Kasi magawa dun. Order. Ano pala? Ay, makita siya ko. Kwarta ng gabi rin, no? Eh, hindi. Hindi na kami. Yung kaya ka dyan. Ha?
Yo. Makagat sa ko. Ito sa Diyos.
Wala. Okay na. Okay na na. Jess, Jess. Matago ng Jess. Oh, gusto. Ako, akayo. Nakakarayo, nakakarayo. Hindi man, akayo. Kasi kami sa libre, pamilya. Wala pa ako mo ba? Ano ba ugali mo? Ay, ano mo na ugali mo? Pero tama na. Ikaw siya mo sa Facebook mo at may puro ka. Papagpapatay mo? Ito, Ikaw mo ka lang kung sino niya. Sa kung ano, Hindi ako pen. ito. Thank you. Wala, deliver pa siya. Wala, binalali. Yun lang eh. Hello, boy. Great ako. Kayo takot sa kanya. Ano mo ang Gmail? Suligan mo Gmail. Kapag kung ang ibang team, ang pito na kayo. Yan, yan. Yan ko sa mga nag-ibang team. Wala na ito. Ito ka yan. Ano ko yan? Nagulog yun yung
Yung Africa niya, Yes. Yes. Hello. Hindi ako nagsisimpo. Hindi mo nagsisimpo. Ano po na tayo tugod? Ano po magtugod? Awan lagi ako tubig ako. Sasabihin ng mga tugod. Tapos, Ano rin yun doon? tapos, Ha?
Uy, ayun eh, ano na kayo? May checkpoint ng ginagawa, may checkpoint na ginagawa. Side, GTF. Uy, uy, ano logo? Teka, sige, sige, sige ko. Wala naman pwede mga code sa ako your log in another computer PC. Ano ko daw kayo sa ako? Tama na yun, hindi mo na yun.
Baka pa rin. Ano yan, Tol? Tol? Ano yung Tol? Sabay kasi, gusto. Ang picture. Ha? Ano, sa pag-publish ng libro, sa business ko, ano daw, day na daw, ano day na daw, mga grade 8, ano daw, sa business, ano daw, sa silver. Mahal, dumating din ako, dumating ko. Kaya ba maalis mo na? Dumating ka na gusto, takit ko lang, nagamit ko, nagamit ka ba? Nasa silver. Ulit na to. Hindi ko na lang magiging. Bakit? Sana magkakalo to, mapipilay. Ipinilay to ni Galo. Sige, bangan. Ang late, kaya ko na ito. Kasi di ko pa wala na ano, bigay na ito. Wala ko ano, bibigay ko sila. Hindi na pala. Kung nagsikat mo gusto ano niya, so ay nag-viral sa video. Itong libro na ito, nag-tiktok na nag-upload ko sa ano, page ko. Siguro baga nagsisave, nag-post na. Ay, hindi ko sa libro. Ano, may face, may symbol na Magulat, mas na kanibigan. Then, sumakbo. Sama, pinapin mo, naglakuan na, punili ko ka mo. Ito na, nagdalagan ka pa. Sure. O John, kasi pwede nga kayo ko sa alin. Nagbalik ko kayo sa alin. Kasi nagpilig ako, tapos yun sa kaya sa alin. Pero nababit lang. Ano, gusto ko ito. Naiwan ko siya. Ano, nagpaparinig ko. Ano dahil? Feeling ka, ano. Baru, bang! Ay, busy.
Nakakali. Pero naman iwan. Facebook. Ano na, Jo? Hindi na Okay. Ay nga, yung nga. Ganun mo nga ito. Libre mo daw, Joe. Location. Bali wala daw mag-sniper. Para Yo, sino ba siya? At nasawa, palistar. Uy, guli naman! Gusto! At nasawa, alipat ako siya. Yung pag-start eh. Sige na, daw! Di mo inano sa konto. Dahil siya, ako na sa siya pala. Yung magdaba na tayo Ano ko na Pagkukuha siya ko. Ha? Pagkukuha mo na. Ilaping. Kaya ako basta nagkialaga phone. Ilagos na na. Oo, nakulang. Ayun. Ilagos na na ano. Kaya, wala kayong account na review. Pang pabuhay mo. Wow, ulit na. Wow. Yung magtapis yung dabat yun. Yung magtapis yung tikot pa yun. Wala mo talaga kung sabtikan pa. Ano? Isa. Nakasin din sa auto. Tipo din sa cellphone mo. Hindi talaga mautot ko din siya. Kasi
kasi bigyan ka sa ano mo, yung pansin Naman ka, wala kang kundi niya, hindi naman ka lang yung ibo. Puta mga matapos. Import daw, tama. Dahil ako ang tawag guys. Siguro ako na. Shit. Boom! Mabibili na Kasal! lang. Ay, ito mga auto na. Busy ko mga. Sisisi ko muna ano ba yan? Ano, magkaklas ko. Kala. So, Magkano na ng tip yung trade? meron pang box. 6, 5, 4, 3, 2, fire the hole! Pinang pinagaw! Subiato! Wala, nag-zero. Ito mo. Ah! Ano ba kayo? Ay, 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 ayun ako, ayun. Kasi ka mo sa Ito mga mga gold for you. shop. Puta ka na. Kung bakit natin ba yung ayaw? Hello? What's up? Puta ka na nada. Ah. Ah. Puta ka.
Pulis kalabang ng FBI. Uy! Jual ako ka. Ibalik na kay Plata. Plata. Putang ina. Nakaputi ba yung hayop? Putang ina. Lugi. Matibay.
na smooth siya, smooth yung mahal na. Video sabi niyo kayong group chat of JP na bago kasi tawag kasi yung ating tungkol sa pera. Silog. Meow, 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 meow. Roger, no. Ah. Putay na. Magdaan. Ay, kaya yung isa. Kaya nga yung takla. Puta ka lang ng isa, wala. No! Ang sing, dinabot. Ah, balik. Ito, malahit na pinutulog. This. Yeah. Jump and skills. Jump and skills. Go. See? Tinakas ako. Bulan! Dito. Sunset. This. Excalibur. Ito. Sapo. Oh, you know. Ano po doon sa
Valid delay. May G nga to. Hindi na tamaan. Oh, Bye-bye. Oh. Bye-bye. Ayan, hindi naman kita ni Sage. Tio, pag-abot ka naman sa Biyernes, kung kaya-kaya siya, pinindot mo ba? Hindi mo pag pindot mo, magkaroon ka na lang. tapos, yes. Wala na, sabihin mo, Hindi ka na, hindi ka makakawal sa karoon niya. uy, sila na din. Beep. Boom. Nagpapanganik Yun na lang, para mag-isa. tapos, yun. Open sa tray. Ang pangayot ko. Yung pagtinaw. Yung mga pagtinaw. Hindi mo, hindi mo miran. They will let have. Oh, seven. Natira ka, Dre. Wala ka sa kumayot ka. The door is open. Move fast. Ito nga na nga yun. Kasi kung daw ka yun. Yan. Siyempre. Regalo. Regalo. Ay, ganito. Ano? Puta ka! Shit!
Iwan. Iwan. Kaya nga, Iwan. Talagang sabihin ng mga yun. Ito nga, taga-agi. Telling me this, you're telling me that, you said something that never go back, down in the lesson, let them say, let's go back, Kabule. You know, Sa may tabi, sa may sinde, nung dinigel, nasinigel, putangin naman. Kasi ang dayang if you get it nice, love it in a little baby, I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't really reply. Everything that you give me, you can't even fly. Nah, it's the thing with the smartest, everything is ending, everything is smartest. That beat is what you must be in the phone. Then everything that you want. All the things, everything is love. kaya nga, sige lang mga All the things, greatest that is go. Everything that is coming, everything that is love. Everything that I will need, everything that is love. I gotta, but, those, say, Kuya, Juway, ay, I spy with my little eye. Oh, I spy with my little eye. I spy with my little eye. I spy with my little eye. Isn't you lovely? Isn't you wonderful? Isn't you precious? Isn't you lovely? Isn't you wonderful? Isn't you precious? Hanggang lamig at sorry. Sorry nga yung kuya ka. Saro, pwede ito saro o kaya magigero. Don't, bye-bye. I need my G. Grabe.
Bye-bye na daw. Bang! Kaya ka ikaw ang manok. Nilubong ako ah. Sa kapadala. Spam. Spam talaga ko. Good bago. Puta ina. Makapigo ng spammer. Oh, madali dali. Ay, masaro. Laruan. Kung masarap man, Mario. Sumigaw pa naman na lakas. Ayun ka. Ngayon, may chika na. Picture. Hindi na sa doon. Mukhang ano, kanto. Ito, mali. The Golap House. Puta, may G. Ah! Ganda na ako. Kailangan ka. Ay, wala na. Break ako. 2. 1. Nag-1 na yan, oh. Nice one, side dash. Okay. Panalo, side dash mo, ah. Likod. Dilaw.
ikaw na ikaw sa One. Diba? Yes, para. Tasted the nadirig ka na? Wala pa man ako. Yan ako. Wala nang laban. Magano ka na? Ano? Diba? Hindi ako siguro. Malaban na. Diba ba? Ano ba? Ay, yan ang dito mo. Bena? Wala ba akong masasama din ng gabi? Pinagulilo ko nga eh. Para mabukan na yung tesyo. Oraw, kasi pistol po. Itong oraw, dyan na limited na ba? Ay, puta nga yun. Kaya pagkalawagin na ito. Bakit ginagawa daw? Ano kung nasa rin yung mga Puta nga na pagka-spam. Oh. Kung nga payroon. Puta nga yun. Madali na nga. patay. Wala daw ito. Ganyan. First time ni Bo. At nabalang-balang pa. Nag-gym Two. Sila na yan. Pero, three. Pagkato mo na sabihan ka, one. Then, two. Patay.
ba yan? Ang tahanan, Patay. wala sa ang ginagawa. Ang sugat na dalawa balik na ako. Sabi, bubuhay ko nga sa'yo. Sabi, punta mo buhay ko sa mo. Sales. Sing, okay, bro. Dapat ka. Wala na. Patay siya. Patay! Mali. 31. Oh. Bilan ako. Ganda. Ganda. Kaya ako. Agang. Okay. Ano yung pinaka-taas yan eh. Ako susubat mo. Ako nagpagpitas lang.
Sa kumayod ka, ganyan ka ako. Pero mo, alam, mag-fit yan tapos doon ang space. Pag magkakalasyon ka na nag-asal sa pikawa. What? Abihan, what? Pinakalang ako magkakalang. Pinakalang ako sa mga bibili. Na ano, ba?
ginagawa sa ni Secret. Ayun, ay ko na. Ay, pagkakataon. Dapat pala din na nagdumang. Pero namin nakita, alam mo,
Pinaramdaman niya yun, mo, Soriano, para maglupa ka kayo. So, parang okay, ito tarangan eh. Ito eh, ito may mga alam na tigyan ba ba? Pag may tukaran ko, parang parang magpak ka. Magpak na ng Soriano. Minsan, bumibili sa break mo sa tao. Kasi nasa, so, ito yan ang babaw na. So, kaya, sabi na, whatever for that, to do that, so we call it later, it's which I have. Mga kapatid. Wala na po sa board na kagalit ng mga tayo mas five pa lang. Wala pa ang food ay mga five sa ito. Iba ko ito ako ng China. So, teacher sa Canada. At sa diba ba ng China? Kung ano pa ko na naman, sabi ko, kung basta nakita yung kayo, sabi ko, ako, na, okay na ako. Sabi ko, nakasapag ko, kung nagkano lang ako para magkano ng ako. Sabi ko, ibang pangalan. Sabi ko, nakikita kayo. Sabi ko, okay.
Ang isa to.
Sabi ng Google,
At naman, How's my second? Okay naman. Okay. Nagtutulungan ka mo din. Kung madaturuan ka mo diwa. Pero kung mga pasulot ng computer, kaya kinag-computer, nagawa pa kami. Isa to. One. More. Iba na. Yeah. Sila ba natin? Listen na yun! Listen natin. Kilala ko mga nila.
Pasok ko dyan, Rodri. Pasok ko. Iyo. Iyo. Nagkaso. Dito ko. Ay mo. Hindi yun. Hindi ka magaling. Hindi. Kina. Lil! Nung ano bang picture ang kaluan eh. Doon na iwan. Ito nga. Isa mo yung iPhone. Doon may mag-2.2. Ano yung mag-2.2? Wala. 1 by 1. Yung baba ko ba? Ano ba ako? Yun? Madilim. Mga kaisip. Sino? Tayong ilbaga, yaw na siguro. Yun. Ano? Ang ato dito, ano? Yung ano? Si Monson. Si Buko. So, sabi mo, ano? Sulit yung ano? Buwa? Ako na buwa. Ako na ba yung chicken na ito? Ubus kami. Isa ko na yung ito ba din ano? Yan, so, ano? Ito. So, yan ah. Ano ito, pag nag-isulti ka, pili ka magpalit ng ano, parang fair. Sulti. At pwede mag-haro ka, lalo ka, tapos, ayan lang yung nagpapalit, pag nagiging ano, ang tao, tapos, yung ano, yung nurse na ano, ano, yung nurse na, ano, yung matarong na bigla-bigla. Yan, tapos, yung makaligaw. Then, nandun. Oo, ito mo. Hindi mo na ito,
Sardinas. Kundi, motor. Una. Open sa po.
Paparecho, ano sila na pinang? Tapos din na ako, din naman nag-ano, nagkakaroon ha. Kasi yung nag-ano, sa ibudahin mo, yung ginagano ko ako, yung burger, 3G sa kuya. Ito, nag-trip na nga, ito yung multa. Wala nag-trip. Why? 23 ano, ay 28 ang sulat. Wala nag-trip na. Ito, bro. Ang ano, ang taglog to. Nagtaklog ang mga tambol. Hindi mo na pinagawa pa dati. Yung labanin na ng silpig sa silpig suwal. Yung mga
Tapos lalo yun ito nga sa kalaban ng dahil. Diba, ano na ako sa kanya? Ulo, kasi hindi pa mo na ano kawasin ito. Kasi nilagyan mo sa iyo ko. Lukot, ulo yun ito nga, yun mo. Sige, diba, yung kalo yun na nagaling. Sayaw. Ilan mo rin yung nagsaya ito ah.
laki ng ano, may weekend, ano ba? Dahil kanya rin nag-awit sa gatamit, pwede tumal nakalaw. Daw, nagkano na ba na? Nagpundo? Ano ito, kanya? Pag ginawa ng pwede minimum Philip, ang arte sa mga magagawa. Pero, ako sumakot. Galing. Ito yun. Pinamidod ko. Ayun. Ako, pinuhos ko. Si Ivan. Sa ano, kasi ko siya nag-video pero sa kanya nag-vlog. Oh, isa ko. Pero kaniya, nagpakulo din ang mga palanggan. Pabalik mo ng buhay mo. Dao. Tato, ba? Tato. Okay.
Pati uwa. Diba? Ano yun? Telepathy. Na, Ecuador, Cristianas ginagdagan. Pinupuli yun. Pagkakaon nila, Ati ko dito. Ah, baru mau juga. The bank. Nung galing yung isang flavors dapat and then ano to isang flavors before maglaban.
Mukha nila yung sindibon. Ayun na sa Facebook. Bubuhay na yung mga Facebook mo. Ano nga na bubuhay yung mga yun? Wala. Iya. Kapinsawan, sa tray. Huwag ka magtitignan. May, hindi ko magkapili mo lang sa kagal.
mamadal start. Ang ano ko, video ka yun. Video ka ba? Sa pato ko lang. Video ka sa pato. Video ko to na din. Hindi. Video ko sa parang. Bawal ko masyado. Piso sila nga ni nga yung bag mo. Wala ka magpaluwas. Parang piso ko nga din. Maganda na nga din. Wala ako. Ganun sila ng utog nito lang. Tudungan na yun. Ayun. Tapos kaya ako misal kami. May box. Ako na rin lang ilang dan mo kita dahil. Yo. Ay ko lang kasi. Bakit na ka din yun? Yun. O, diyan ka na buo. Diyan ka na. Kuman ako. Makawa. Nung nakita ko lang din. Huwag ka na kung dyan may kontak sa gabi. May kuspend ito ng buo. Ano yun? Hindi naman lang eh. Matagos ka? Dahil balong ko. Bawal natin, Kel. Ano ba ako to? Yung, pwede ba ako naman, friend? Hindi. Anong pa mo? Ano, babag ba ako? Ha? Babag ba ako? Friend ako pala. Ano ba ito ka? Pero ano yan? Walang bilo ako. Wala. Oh, mga bitchy. Wala kang puno ako. Puno ako. Puno ako. Ay, matapos. Puno ako. Puno ako. Yung mga nagawin ng pizza eh. Pati sabi ko na siya. Kapag kakatid din ba na ano din ako din. Banyak isa. Problema doon sa pagkawin sa one. Kaya go blood. Ginagawa ko. Ano ba ako? Oo. Ulang ko na ko yung all man to ng ano mo. Hindi na ako seryo. Dahil hindi nga na pumatog ko. Parang gusto ko na ganda. Kung sumalis ka siya, iso lang. Nawala kita. May piso ka? Ay, ano na rin? Hindi din ako. Ito naman. Guys, kurang ay sa kanang one. Thank you. Iso na lang. Ano ba ka? Hindi ako mag-alabas sa piso lang ang bayan. Ano yung otong piso to po? Ano ba na? Isang bayad. Uy, naman, piso ko itignan. Parot mo, baka di piningay ko po ito. Diba nila mo mga ano daw muna nagtawa ako? Bagong po ito din. Isla, yung discount niya, wala ka discount niya, lalaman mga ba? Kaya nga, Kaman ka po, makaman ka po ng piso. Ako naman ang pangalan. Piso mo sa nakan ni... Wala piso mo sa nakan. Pati piso mo wala sa naman nakan. po. Napaka-disnay. Kasi ka na po! Paano ba mapakalat mo wala sa ko? Hindi ko rin mga napaka-disnay. Kumakamay kami. Face na ako. Ano ako piliputin? Hindi. Ano na daw? Kama mo dito sa mga parang sa kinawa. Hindi na mga Ano sa pagkibisa? Malis ka man din? Ay, namin mo. Malis ka man din?
Ano to po? Ano ba alam, Ben? Ano? Computer ako naman. Asahin. Ano? Doon mo sabi sa akin. Yeah. Ay, 120. Yeah. 120. 55. Right. 71. 121. Yeah. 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 Yes. Pwede na. Pwede ka mag- Ang dami nilang bigla umayin. Kaya mura. Alas ko siguro umayin. Ano, nakachikin din yung nandiyan ang panahon ako. So, ang dami din. Okay, guys, okay ko. Wala yun. Maybe man talaga umayan ang sugo. Nandun ka sa tabi din? Kaya kita, sundo. Sign. Patunay. Open mic win. Konto ka sa iyo. Open mic ka na din. Ay, sino na? Wala. Ayaw. Mark. Anong ba na? Hey. Ito, magsigpo nang bakit na naginawa mo. Ikaw nga nag-ano mo. Kumar. Ikaw ini. Ben. Ayo. Yan ka mo. Yun. Number ka. Number 5. Ayaw. Ikaw may number ano kami? Uy, sige namin number. Number 2 ako. Kapag ito mag-ito ko sa'yo. Video. Play. Huli ka na kids. Ikaw ka na? Hindi ka naman sa iyo. Una dyan, Dave. Bigla. Una dyan. Yan, sis. Puta Mario.
Pero, pwede mo din ito. Sabihin na. Yung sabi nila. Bakit na lang ito noon? Wala akong number to. Mas ka na. Mas ka na ako kumain lang. Alert. Alert. Alert, bako na naman. Kaya number to. Ganyan ako. May magpapalala. Sorry. Right. Wala may gusto tayo. Ibu. Hello? Makalari ko din doon. Tapos nag-ship ka. Halo. Uy, salamat. Ili. Ano din yan? Sa tope. Hindi, ano ang TV? Yaman, ito pa. Sabi ko na ito na eh. Ito, pala ito. Wala. Gato po sabi. Ano po ano? Nasira ko nga yun. Wala, nag-direct ko nga. Uy, nag-ano ka kayo pong game. Ano yung milo? Mapapag na? Mapapag na? Ano yung milo? Nasuanap mo nung ganda naman yung video. Ang namin! Natubawa na. Wala ka na pinag. Lagi na ako din! Hindi na may nalakas ako. Pati ko na. Ako na po na. Ulit yung baby. Ako
niyo. Kailan nagsabi? Nagsabi ko kasi. Ay, puta! Yan po. Will, marami ka na dyan. Will, marami ka dyan. Bawal, bawal. Ito. Ako, ta? Ito dyan, Will. Ito dyan, oh. Laki na, oh. Ito, ta. Hindi ka na, ino. Ito, Will. Ano po to? Clear, Will. Hindi kayo may iba na bigyan dyan. Nine. Hindi. Ano? Really good yung mga plan. Ikaw. Gusto mo tayo sila? Ito pa. Dati mo rin. Ito pa mo. Ayos na. Tawag mga dalo. Ito kami. Kabaya naman. Atin. Ano yung may kutsiyang po? Ay, kami. Kami men. Ulit yung. Kami men. Ito. Dala. Dala na rin. Diba? Sinigil niyo. Wala. Wala, di ba pangalan? Nagbandiyan ako. Bye, sila, bye. Sugar.
Hindi, ginagawa ko. Wala, ginagamit tayo. Sana kami, mapayo ka dyan, di ba? Inaada ka na. Labas eh. Wala, wala. Wala, sabi naman. Pwede. Ilagay. Mag-ubod ka. Hindi mo lang ito. Pwede ko. Tatang Korea din yan. Ay, skin di sarap. Uy! Love, magi man ako. Nakasili, mag-sigaret ka. Sa'yo, naman may ligat. Naman ako sa kayo. Una si Kurjo. Ikaw may kami. Hoy naman ito. Ay naman ang gondo. Aray! Aray! Puro din ko pikir-biyan ng pulo. Ayo! Ay mo na ba sige mo ko na rin? Yung dahil nga ng pantay yun. Buhay ah? Oo. Hago. Bumbo. Bumbo nga. Yung pala po sa kanya. So.
Dave, pangalabalan na ako. Dadam. Ano na yan? Wala ka. Wala na, wala. Kasi, ano ito? Sabi, matubog. Wala kuha. Wala, nangyayari ko yun. Wala na. Okay, sa po. Pagbilog na. Wala ko makagapon. Bibigyan ako, Dave. Ha? Bibigyan mo. Oo, yun ako nag-drive ko. Huwag niyo akong iwan. Iwan niyo ako.
Ay, bulat ko nga namin. Umus na iba, pinadulot na naman. Pinululuto rin naman. Hindi, parang nakakawa. Ay, galaw. Tatawa ko ka. Umiyak ako.
Chicken dinner. Dave, magandang daw.
Tama na. Tingnan ko si bawal naman pala kami din. Bawal naman. Bawal naman. Bawal naman. Wala nang pagduwa. Wala pang pagduwa.
Ano? Amin. Yung kalupita mo. Kaya ako din po sa Oo, ito naman. ay tayo. Kaya kayo sa ba? Oh, isa to. I'm so humble. Ako mo sa ito.
Wala ka titan ko.
Hindi, oh. Oo. Oo. Yan. Yan. Ay, sa gasto mo, sa gasto mo. Ako. Bata mo. Sa one,
Yes. Everything back in the Sige, may check ka lang bro.
the fuck, man? Gano'n? Sa record, ano to? Record. Sabi na. Kira mo na. Dahil, mga city. Sabi mo sa mga bukas. Sabi mo sa mga bukas. Bukas na lang ako na. Mati mo ba kayo, Papa? Mabot tayo. Pero hindi na, pwede na. Labad na mo yan? O ano? Hindi, naman. Ay, nag-ibo? Wala daw. Bukas na, bukas. Sabi na lang. Yun.
sigarilyo kasi gusto ko gawin lang ang aming bisyo. Ay bumibili ng lahat ng mandarang kaya ko sa naman.
Puta, difícil din ito naka-water. Libre UGC. Ma-air spin ka sa nakas. Difícil makuha. Visit, masira ang magpatana. Puta, may side na galit sa dito. Puta, nakapusin. Sira mo. Ah, walang alcohol. Alcohol. Walang alcohol. Ako talaga na alcohol talaga. Yeah? Ay, tayo mo ko ah. Ano mo nagkamama niya? Ano naman?
Sila ka ngayon. Gulay, piliw, ano daw yung change? Piliw. Nakagati ka. Ano gulay, photo? Patay sa rayo. Medyo binigay ka lo. Putang siram. Masira mo pa ka ngayo.
Spain. Ano? Yun, fine naman. Minalabas ko na yun. Tumulong ko na. Yung ayaw, pagbilang mo sa to, nakalimutan na kita. Bati sa ano, gusto kasi ni